mga pinaka-na-miss na mga kabataan noong kasagsagan ng pandemya ay ang paglalaro ng team sports kasama ang ibang mga bata. Kaya naman ngayong mas maayos na ang sitwasyon, balik hardcourt ang mga young basketball players tulad na lamang ng mga manlalaro ng Hot Shots Basketball na sumabak sa NBL Youth. Yan ang trip, treat at gimmick na tinutukan ni Marco Galang. Napuno ng aksyon sa hardcourt ng Colegio de Sebastian sa City of San Fernando, Pampanga nitong Linggo, March 26 matapos idaos ang 5 National Basketball League o NBL Youth Games dito. Sa unang game ay nagharap ang Hustle Rising Sun at TP Emong Malunggay Pandesal na sinundan naman ng Caloocan Yangskivel RPBY kontra Napco Easy Jersey Bruins. Third game naman ang salpukan ng Hot Shots Basketball at Emeralds Academy. Sa ika-4 na laro ay nagharap ang Luwid ECP KGM Basic at Tagaytay Micotol at last game naman ang Luwid Red Rose RAA kontra sa Taguig Junior Generals. Hangad ng NBL Youth na isulong ang pagkakaroon ng active lifestyle ng mga kabataan at bigyan sila ng pagkakataon na maipakita ang kanilang talento sa paglalaro ng basketball. We're here to provide platform for a developmental league. We're here to provide platform for kids age 14 and below, 16 and below, 19 and below, and even 21 and below to, showcase their talents in an international level. We're teaching them to prepare themselves in a level up type of basketball. So sa atin, officiating principle natin, it's no harm, no foul. Ang mga players ng Hot Shots Basketball na sina Gab Adriel Castro at Prince Jody Pineda, bagamat nasa murang edad pa lamang, ay nakatatak na sa kanilang sistema ang disiplina pagdating sa sports. Dahil ito po yung dream sport ko po at gusto ko maging isang professional basketball player po. Siyempre, practice everyday po tsaka hard work. Everyday practice lang po, tsaka po sipag at tiyaga lang po pag maglalaro po, tsaka practice. Proud naman si Coach Glenn Teranya ng Hot Shots Basketball sa dedikasyon na ipinapakita ng kanyang mga manlalaro. I'm proud talaga na itong very young, talented na mga players ng Hot Shots sa NBL basketball team na to, talaga masasabi ko na competitive talaga. At ang #1 fans ng mga youth basketball stars ng NBL Youth, walang iba kundi ang kanilang mga magulang. Isa sa mga ways na sinusuportahan namin siya is ang pagsama sa kanya sa bawat game niya, kahit saan man, hindi lang dito sa Pampanga, even sa Manila, kahit sa sulok ng Manila, Montalban, Taguig, sinasamahan natin siya. Kasi as a parent, we want the best for our kids. So ako, nagtatrabaho ako sa Manila, graveyard shift. Pero if all the time na available ako, I go to his training, tapos yung kanyang mga games. So I make sure na even though na I'm working, andun pa rin yung support ko, and even my husband. So yun, kasi nakikita ko yung passion niya sa basketball, and na nagkakaroon ng self-fulfillment yung anak ko pag maganda yung kanyang pinakitang laro. Sinusuportahan namin siya ng mama niya sa mga hilig niya, sa laro niya, kung ano mang gusto niya. Pero yung nakita namin sa kanya, masaya siya sa paglalaro ng basketball. Tapos tinuloy-tuloy niya, sinuporta namin. Sinusuportahan ko po ang anak ko. Unang-una po sa pagganitong laban or before lumaban, kailangan po talaga na may mga supplements na iniinom po yung anak ko po. So mula umaga hanggang matulog po, meron po talaga siyang supplements na iniinom. And of course, every time na may practice, as Mami, talagang binibigyan ko po talaga siya ng oras na kahit na sobrang busy ko po. Nagpapasalamat naman ang NBL Youth sa lahat ng sumusuporta sa kanila at asahan umanong magpapatuloy sila sa paglinang ng mga young basketball talent sa bansa. Of course, gusto natin pasalamatan ang CLTV, ang Laos Auto Group of Companies, ang Laos Corporate, Guarantee, at ang Microtel. At of course, gusto namin pasalamatan lahat ng mga Kapampangan, hindi lang ng mga Kapampangan, lahat ng mga tao, magulang na sumusuporta sa kanilang mga anak who are playing here in NBL Youth. Inspiring talaga ang mga atletang may love for the sports at a very young age. Totoo nga namang walang edad pagdating sa pangarap at passion.
Good news para sa lahat ng mahilig sa sports at mga marathon enthusiasts. Matapos ang 3 taon, ay muling nagbabalik ang biggest running event sa bansa, ang National Milo Marathon. Kasabay nito ang pagbabalik ng Milo Active Pilipinas o ang sports program na kinalakihan ng marami sa atin. Kung paano makakasali at ang iba pang detalye, alamin natin sa aking trip, treat at gimmick. Para sa mga chikiting o maging chikiting at heart, may good news ang Milo Philippines sa lahat. Muli kasing nagbabalik ang Milo Active Pilipinas. Ang Milo Active Pilipinas ay isang online and on-ground synergy ng mga different sports programs para ma-energize at ma-inspire yung Filipino families to get into an active lifestyle. So nakita natin coming from almost 2 years na pandemic, a lot of us, especially kids, have become inactive. As a matter of fact, from a recent study na ginawa ng UP-CHK at ng Active Healthy Kids Philippines, sinabi doon sa report card na 84% of Filipino adolescents are inactive, insufficiently inactive. So nakita natin to na opportunity para sa mga sports partners and enablers natin na matugunan itong issue na to. And that's where Active Pilipinas comes in. Nitong January 28, formal na relaunch ang year-round sports program sa PhilSports Arena sa Pasig City. Layo nitong magbigay pundasyon ukol sa iba't ibang sports katulad ng basketball, taekwondo, swimming at tennis sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga sports clinics kung saan maaaring mag-enroll. Para naman sa mga mahilig sa paliga, patuloy ang Milo Philippines sa pakikipagtulungan sa local government units, partikular na sa sangguniang kabataan. At dahil nariyan pa rin ang banta ng COVID-19, hindi lamang daw on the ground ang mga programa ng Milo. Maaari pa rin makibahagi kahit online. Meron ding nutrition talks at palarong pambahay o virtual version ng palarong pambansa na bahagi ng Milo Chomp Chop at naisa sa katuparan sa tulong ng Department of Education. Ang Milo Sports Programs is a legacy already. I grew up signing up and being part of the sports programs. Yung mga competitions and mga tournaments, nandyan ang Milo lagi. Basta pag may sports, may Milo. So, at kasabay ng muling paglulunsad ng Milo Active Pilipinas, matapos ang 3 taon, muling nagbabalik ang country's biggest running event, ang Milo Marathon. Ang sports program ng Milo ay hindi lamang umano nakasentro sa physical skills ng isang individual. Ito rin ay humuhubog sa karakter, respeto, disiplina, teamwork at kumpiyansa sa sarili. Yung mga kids, marami silang natututunan ng mga values in life na nadadala nila habang buhay. So, talagang nagiging champions in life sila. So, mga kagimik, sana nag-enjoy kayo sa isang masayang adventure dito lamang sa Trip, Treat at Gimik. Join us next Friday for another episode. Be sure to follow our social media pages at CLTV36 Official. Pwede rin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at sa aming website www.cltv36.tv. You can also watch our programs nationwide via Signal Channel 115 sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. This has been your host, Liana Canilao. Till our next Trip, Treat at Gimik!